is yung pandesal. Then, yan ang nakita natin. Ay, napagod. Pangalawa, lagyan na natin ng cheese, malangoy. Di talaga tayo marunong magluto. Tapos, tomatoes. Tapos, yung ham. Tapos, yung ano ulit. Ito yung nakita ko. Tapos, parang, ano, mas marami yung itlog na nalagay ko. Kaya damihan na lang natin. Happy?